Good day po mga kababayan. Welcome back again to my channel, RickzCalTV. So, nandito po tayo ngayon para mag-update ng Binondo to Intramuros Bridge. So, ayan na po yung status niya kung nakikita nyo mga kababayan. No? So, may additional na po na beam na nilagay dito banda sa ano. So, right side, yan po. So, yan na po yung progress niya. Yung pier column dyan banda sa unahan ay nalagyan na rin po ng ano, ng girder beam. Ayan po. Yan po, may mga nakaabang na po na poste para sa paglalagyan ng beam. Ayun, pati sa kabila rin yun. Waiting na po sila mga kababayan. So ayan po, may tao po doon sa taas, mga workers natin no. Kung makikita nyo, kasalukuyan na ginagawa ngayon itong ano, sa ibabaw ng pier column. Yan po yung mga structural sheet piling at saka yung mga bakal na gagamitin nila mga kabayan. So yung iba dyan binaklas na. Support na lang yung gagamitin nila dyan. Right, so dito po nagkaroon po sila ng ano, support na yan. Gamitan po ng mga ano, binaba na po nila dati support. Right, so yan na po yung update natin dito mga kabayan. So yung pier column niya, lagyan na rin ng support to. Yan. Right, so dito banda mga kabayan, yan na po yung update niya. So inaayos na po yung pier head, no? So ito po yung pinaka-access nila mga kabayan, yung platform. Diyan dumadaan yung mga equipment. Yan, so ang daming nagtayuan ng ano dun, mga sheet piling mga kabayan. So yan po yung binabaw nila dyan para support na rin. So yan po yung Estero de Binondo. Dito po pinadaan tong pier column na to. Yan. So yung pier column doon, pababa na siya. Yan. Right, so yan po yung update natin mga kabayan sa ginagawang Binondo Bridge. So doon kanina sa unahan nakita natin mayroon na pong ano, may beam na po na nilalagay para pantawid na po sa paglalagyan ng girder.
so yan po at siniset up na po nila. Magbubutas na po yata dito. Lalagay ng poste mga kabayan. Shoutout! Ay, nagbubutas? Ha? RickzCalTV ba, kuya? RickzCalTV. Shoutout yan yung mga Sinyan boys. Ayan. Anong ginagawa niyo yan dyan? Bubutas? Highway. Hindi, nagbubutas. Lalagay ng poste. Ayan po, ay, nag-shoutout po si kuya. Alright, so nagbubutas po sila para sa poste. Ayan. Alright, so yan po yung update natin dito sa ginagawa, tuloy-tuloy pa rin. So, mabilisan na po yung gawa nila. Ayan, oh. Alright, so lipat naman po natin dun. Alright, so dito naman po tayo sa banda sa may simbahan. Yan po. Ito pong tulay ng San Fernando Bridge po mga kababayan. Ayan na po yung mga river. Pambawang po sa ilalim para magkaroon po ng pier column. Poste para sa skyway o yung bridge na galing dun sa ano Binondo Intramuros to Binondo Bridge. Ayan. Ayan po yung update natin dito mga kabayan. Alright, hanggang dito lang po yung update natin sa Binondo to Intramuros Bridge. So maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, RickzCalTV, and God bless po sa ating lahat. Maraming salamat.